Tiger Convict crossbreed with Toffee Parrot, white Toffee Parrot. Ngayon yung mga fry. Hindi lang makita, malabo. Ayun, sa lalim. Mabuhay kaya? Ano kaya kalalabasan nito? Wala pa makita sa YouTube na nag-cross nito eh. Alam ko naman na crossbreed lang din ng Toffee Parrot. Pero ano kaya, pag ibabalik mo siya sa breed niya na Tiger Convict tapos crossbreed na Toffee Parrot, ano kaya ang kalalabasan? Mabubuhay kaya? Yan ang aabangan natin. O ako lang. Pwede rin kayo. Sige, post ko na lang ulit after 1 week.